naman, Francis. Huwag mo na kasing gagawin yung mga tao. Bulok naman yung sistema mo. Huwag mong gagawin yung tao. Kung gagawin, huwag ganyan. At huwag mo akong anuhin sa pamamagitan ng kung ano-anong kayamanan mo dyan, ha? May nabalitaan ho kasi ako na si Mystica raw ho ay nagngangangak-ngak. Magyabangan? Ako hindi ako nagyayabang ng pera sa totoo lang. Kung pera nilang pag-uusapan, mayaman yung ano ko, yung dati kong asawa. Papatol din lang ako. Hindi na sa ganyang mukha. Hindi sa ganyang mukhang unggoy. Putang ina mo. Ha? Kung hindi lang sa pera mo, palagay mo ba may papansin sa'yo? Eh hindi mo naman pala pera yan, tang ina ka. Palagay mo ba may papansin sa'yo sa mukhang yan? Oh my God. Gumawa kayo bago kayo kumuda. Eh, kuda kayo ng kuda. Wala naman kayong ginagawa. Di ho ba? Eh, di kung gusto nyo, pagkatapos ng COVID, yung ibubuga ng bunganga nyo, magkita tayo ng harap-harapan, eh di magsuntukan na lang tayo, di ba? Magsuntukan na lang? My goodness. Hindi yan gawain yan ng matinong tao. Hindi yan magawain gawain ng isang totoong mayaman. Ang isang totoong mayaman, hindi ganyan mag-act. Hindi ganyan magporma, hindi ganyan na kahit anong ang porma mo, mukha ka pa rin, ano eh, maralita, mukha ka pa rin unggoy. Sige, ha? Sabihin mo kung Skyline, kung saan, ha? Si Troy ang kalabanin mo. Si Troy, para lalaki sa lalaki. Tang ina mo, wala ka palang bayag eh. Sa bayag nga lang, wala ka na eh, putang ina mo. Eh sa totoong bayag pa kaya, wala kang may papakita. Ikaw ang supot! Ikaw ang supot! Tang ina mo, sa titi mo nga lang, wala nga binatbat sa titi na ng asawa ko. Gago ka! Pag magsalita ka, akala mo hindi ikaw ang supot? Akala mo hindi ikaw yung bakla? Hamunin mo ang asawa ko! Hamunin mo si Papa Troy. Hindi yung isang babaeng katulad kong hamunin mo, tang ina ka. Kaya mga vlogger, total libre naman ito. Ito ang isa pack nyo ngayon. Tang ina, hinahamon ko siya. Ha? Hinahamon ko siya. Si Papa Troy ang harapin. Sabihin lang niya kung saan, kailan, gago ka. Putang ina mo. Scam talaga yan eh. Ang dami nang nagsabi, scam daw yan, tang ina mo. Oh. Ngayon, anong ilalaban mo sa akin? Magpakita ka po, tang ina mo, ng ebidensya mo na ako talaga nasupalpalan mo. Para at least masabi mo na ikaw panalo. Pero hanggat wala kang naibibigay na ebidensya na naibigay mo na yung 100 kabans na yun, gago ka. At tonetonelada na yung bigas na yun, gago ka. Ginagawa mong ako ang ulol, ginagawa mong ako yung patay gutom, putang ina. Sino ngayon ang mas patay gutom? Itsura mo lang, gago ka. Kahit bihisan ka ngayon ng kahit ano, mukhang unggoy ka pa rin, putang ina mo. Solusyon. Ang kailangan sa mga problema, in every problem there is always a solution. Bakit napigyan kayo ng trabaho kung hindi ninyo gampanan ng tama? At bakit pa kayo binoto ng mga tao kung mismo kayo mismo ang dahilan kung bakit sila magugutom? It is the cause and effect. May pinagmumulan lahat kung bakit nagkakaroon ng effect. And what is causing them to go there para mag-rally? Napakasimple. Gutom sila! Hindi nyo ba naiintindihan yun? Ano ba ang pinaglalaban ko dito?
Bakit ako nagmumura? Kasi gutom sila! Hindi nyo ba naisitan yun? Bakit kinakailangan pa? Iris nila yung buhay nila na hindi na baleng papatayin sila o kay kung ano-ano man ang mapunta na sila dyan. Dahil gutom sila! Hindi nyo ba naisitan yun? Ngayon niyo ako pagtawanan. Ngayon niyo sasabing ako ay baliw. Ngayon niyo pakita talaga na kahit papaano, pag ginawa ninyo ang sinasabi ng isang baliw, yun mismo ang makakapag-save sa buhay ng mga Pilipino. Kahit pinagtatawanan niyo ako, kahit ang sakit-sakit na ngayon ang boses ko, ang lalamunan ko, kahit ano pang sabihin niyo ngayon bukod sa akin, I don't give a fucking shit anymore. Mga mamamayang Pilipino, hindi nila kailan may makakalimutan ito. Hindi nyo ba alam na oras na ginawa nyong tama ito? Hindi nila makakalimutan. Pero dahil sa ginawa ninyo, hindi rin nila makakalimutan. Kung ito pala ang dahilan na sila ay mamapatay at sila ay ma-shoot to kill, dahil wala naman sila talagang dahilan kung bakit sila pupunta doon at paglalaban nila dahil gusto nila na makakain. Gusto nila na ma-survive. Gusto pa nilang mabuhay. Pagkatapos putang ina, ang bilis nga nilang mag-responde sa akin. Bakit hindi nila talaga kayang ibilis din ang pag-responde sa mga taong nangangailangan na ngayon ng pagkain? Well, sa bagay nga naman, napakadali lang naman ang copy and paste lang naman eh. Kasi itong tatlo na binubulabog ko dito, pare-pareho lang sila ng sinabi, pare-pareho sila per word. Copy and paste lang, of course, napakadali. Napakadali! Bakit hindi nyo gawin ngayon? Kung totoo man talaga, na totoo man talaga, na kailangan gusto nyo talagang takainin ang inyong mga tao, kung sino pa yung naglagay sa inyo, sa pwesto nyo, pagkatapos sa panahon pala na sila'y mamamatay, wala kayong pakialam! At kahit pala sila'y mababaril na, wala pala kayong pakialam. At least now, alam na nila lahat. Napakasimple lang ang problema. Hahantong pa ba sa kamatayan yan? Ang problema, nagugutom. Anong solusyon? Pagkain! At bakit hindi na ibibigay daw ang pagkain? Kulang daw ang tagabigay! Kulang daw ang tagadistribute! Pwes! Kung kailangan ninyo ang volunteer, ngayon din. Ilang milyon ang tao sa buong Pilipinas na pwedeng mag-volunteer kung talagang yun nga talaga ang dahilan kung bakit
hindi nakakarating sa kanilang mga sikmura ang kanilang pagkain! Kanya-kanya kayong payabang dyan! Hindi nyo alam, o sige, pinapakita nyo nga, pero, ha, ilang porsyento lang yung pinapakain ninyo! Mas marami ang nagugutom at hindi nabigyan! Putang ina! Ngayon kayo magyaban! Go out there! Magbalot na kayo! Ibigay nyo na itong araw na to! Huwag nyo nang palilipasin kung kailang inamag na! Putang ina! Pero as of now, mga kaibigan, sumasang-ayon na talaga ako kung ano yung mga prinsipyo ni Vice President Lenny. Dati-rati, never ako na nagbanggit about Lenny Robredo. But right now, sumusuporta na ako sa kanila. All the way, sumusuporta na ako sa kanila. Kaya kung sino yung mga sumusuporta ngayon kay Vice President Lenny Robredo, let's get out there and to be in full force, labanan natin itong putang inang gobyerno ito. Labanan natin itong putang inang gobyerno ito, lalong-lalo na sa ating putang inang presidente. Lalo na sa ating putang inang presidente. Before, I have apologized. I have asked for an apology because nagmura ako. Pero right now, binabawi ko na yung apology na yun because I don't see anything that is really making sense right now na talagang ibinibigay niyang parusa sa amin. I am challenging the president. Siya ang i-home quarantine. Huwag siyang palabasin at huwag siyang bigyan ng pagkain at inumin. Tingnan natin kung ano ngayon ang magiging kahihinatnan niya kung hindi siya mismo mabulok o baka mamaya ilang araw pa lang hindi na siya mabubuhay pag walang pagkain na supply katulad yung ginagawa niya sa mga taong katulad namin. Yun lang. Iparating niyo yan sa presidente. Binabawi ko yung apology ko before. Right now, kung ano yung mura na talagang isinuntok ko sa kanya noon, 100 times ngayon because right now I am doing this for the people. Naaabuso ng ating putang inang gobyerno. It is fucking useless. Nakikiuso sila, nagla-lockdown. But the difference is, yung mga ibang countries, they are providing financial assistance. They are providing what they need. Okay, they are providing their food. Pero putang ina, kung ilalockdown nyo rin lang kami, you have to provide what we need. Otherwise, lalabas kami dyan. Patayan na kung patayan. Mas maganda na lang yung mamamatay at least lumalaban. Kasi yung mamamatay na rin tayo sa takot o kaya sa coronavirus, which I know na darating doon sa mga tao kung talaga ikaw napiling kakapitan anyway. Pero kung hindi, hindi. Pero mas maganda pa, yung ipaglalaban na lang natin yung ating karapatan dahil inaabuso tayo ng putang inang presidente at putang inang gobyerno natin.